Good afternoon. And ito nga pala gagawin natin today is just to show you kung paano mag-replace ng downlight na LED, which is nakita nyo, blinking na siya. Problemado na siya. And ano ba laman ito sa loob? Which is ganito. Yan ang laman yan. So unang-una, bago natin i-perform siya or palitan, kailangan natin patayin. And syempre, usually ang ceiling natin is white. So kapag inunom mo yung kamay mo, magmamarka yan or magmamantsa. Sayang naman, liligisin pa pintuan. Which is usually, kumukuha ako ng puting papel or bond paper or any white substance na pwedeng, ayun yung pagtungkuran mo. Which is tama ba? Ito, katulad yan, ipupul mo lang siya. Kasi nakaklip yun sa gilid. So, katulad nito, medyo kailangan mo siyang pressing ng konti. Yun. Kita niya, ayun yung pinaka-clip kasi niya. Yan sabi ko, pull mo na lang din siya. Ganun. So, eto yun. Yan. So, hindi siya nagmansya, di ba? So, para tanggalin mo siya, tanggalin mo natin yung ano para ma-replace natin. Yung kanyang wire. And, gumamit ka like ito. Para mahihiwalay siya. You got that. Hindi tayo ganun kadalubhasa pagdating sa ganito. Siguro putulin ko na lang siya. Tanggal na siya. Claire, don't touch me please. Fix faster. Sorry. Yan, namadali na tayo nung anak ko. Ang bagal ko raw. And i-twist na natin siya para madali na siya ikabit. Putulan natin kasi masyado rin siya mahaba. Then, yung isa naman, other side, taas natin yan para hindi sila mag-cross ng ano, hindi sila mag-spark. Delikado kasi kapag nagdikit yung dalawa, nag-i-spark siya. Kasi dahil wire pa rin. Faster! Sorry, baby! Because I'm late. The view in the Lord's house. Wait. Dahil naman ito. Tanggal na siya. I-twist na ulit natin siya para mas madali siya. Ngayon, patuloy na lang din natin para hindi siya ganit kahaba. This is how it is done. And done. And Claire, can you help Daddy? I want the new one. This? Yes. And ngayon, instead na gagamitin natin is yung electrical tape, gamit na lang tayo nito, which is, nakalimutan ko yung tawag sa kanya, pero pang twist siya nung electrically. So, ito for example, this one, pag pinin mo lang siya, pag sasamahin mo lang siya, dapat shoot siya. Yeah. And Hey, Mommy! yun, twisted na siya. This? Medyo ano din siya, safe siya para hindi ano. And then on the other side,
Not really sure kung gaano siya kasi, pero binibenta siya sa hardware. Daddy, And pwede naman I electrical cannot fix this, Daddy. tape pa rin yung gamitin nyo. I cannot fix this. Pero ito na yung ginagamit ko pag nag-replace ako ng LED light namin na downlight for You replacement. need to fix this, though. Ay, hindi siya shoot. Katulad, hindi siya shoot. Kailangan i-shoot mo siya. Medyo may maiksi kasi yung camera. So, pagpantay mo. And yun. Kabit na siya, make sure na hindi siya nakakalas. Para na-twist na siya. Daddy, help me. Yung babalik natin siya. And yung pagbalik, isang side lang din muna. Kasi isa itataas mo na gano'n. And push. Yun, nakita nyo kung gano'n siya kadali. And safety precaution, dapat patay yung ilaw din. Ngayon, try natin testingin kung okay na siya, working na siya. And yung kinabit natin, pang twist or pang coupling ng wires. And testing. And yun, nakabit na natin siya. And testing din natin gamit ang aking magic power. And I want you to turn on! And yun, just kidding aside, working siya. Ganun lang siya kadali kaysa kumuha pa kayo ng electrician. Which is sa tingin ko, mas advisable naman kasi train sila and everything. And ako, hindi naman ako electrician. And ginagawa ko na siya over the years. And wala naman nagiging problema. And hopefully sana wala. And yun, actually, yung magic, yung anak ko yung nag-turn on at saka nag-turn off. Kaya biglang namatay at bumukas. Thank you for watching. Have a great day. Sana nakatulong siya kung paano magpalit ng LED downlight. Thank you guys. Bye!